cornstarch at saka paminta. And then 1 egg. So ganito po yung gagawin. First, i-dip siya sa dito, ganyan siya. And then sa egg. Second is the egg. And then this one, dapat siya makot siya ng talagang ng maigi. All part. Dapat ganyan po siya, oh. Ganyan. I'm sure it will be very, very tasty. Tanggalin po yung mga bawang, mas susunog sila. Tapos dito sa egg. Ganyan. Ito pong chicken na to ay na-marinate kanina ng Sprite, luya, bawang. Dapat po lagyan siya ng lemon, pero yung nilagay ko po, toyo na may kalamansi. So, parang ganun na din. Ganyan dapat. So, ganito lang po siya. Dapat damihan yung yung cornstarch at saka yung mix. Nalalagay ko mamaya sa picture. Yeah. Ganyan siya. Kulang na yan. Yan lang po muna. Sige. Yan. Tapos ipiprito mamaya. Pinapainit ko muna yung mantika. Magfa-fry na po tayo. Okay. Yummy. Very crispy po siya. That's yung gravy niya. Quarter ng isa. Super crispy po at ang sarap.